Naka, hindi na makita. Tambay muna tayo sa taas.
malalim. 무서워서 아이 뭐야 무서워 최고인데 언니 최고인데 그거 Hanggang ayos lang. Walang MTD pa. 와, 대박. 좋아. 네. 어디 먹어봐요. 와, galing. Diba? Nakiyat niya yun. Kaya mo rin yun. I can do it. Diyan kami magyat. Taas. Tapos ito. Pagi today. Today is pagi. Pwede naman.